Okay na, mainit-init pa. Panalo. Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. At para sa ating episode ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano ko niluto itong aking version ng beef papaitan. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating beef papaitan recipe. Beef heart o puso ng baka. Small intestines ng baka pa rin. Ito naman yung kidney ng baka, yung tuwalya, pati na rin itong atay ng baka. At ito yung pampapait, beef bile. Gagamit din tayo ng siling haba na hiniwa ko lang, ng luya, sibuyas, pati na rin ng dinikdik na bawang. At para pampaasim ng konti, kailangan natin ng nor sinigang sa sampalok na original. Bukod sa mga sangkap na to, gagamit din tayo ng mantika, pati na rin ng asin at ng ground black pepper. Ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients na yan. At kung ready na kayo at handa na rin lahat ng mga ingredients, tara na, magluto na tayo! Magpapainit lang muna ako ng mantika sa isang cooking pot. At sa oras na mainit na yung mantika, una kong igigisa itong sibuyas na pula na chinop ko lang. Hahaluin ko lang muna ito at igigisa ko lang ng mga 35 seconds. At ilalagay ko naman itong dinikdik na bawang. Itutuloy ko lang ang pagisa ng mga 20 seconds pa. At mas maganda kung hinahalo-halo natin yung mga ingredients habang nagigisa. Ito naman yung luya na hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Nakakatulong itong luya para mabawasan yung lansa ng mga innards o yung mga laman loob na ingredients para dito sa ating beef papaitan. Itutuloy ko lang ang pagisa hanggang sa lumambot na ng tuluyan itong sibuyas. At once na mangyari yan, ilalagay ko na itong beef heart o yung puso ng baka. Para sa inyo na baguhan pa sa ingredient na to, ang characteristics nitong puso ng baka ay hindi nagkakalayo sa laman ng baka. So kapag niluto natin ito, parehong-pareho yung texture at hindi rin ito malangsa. Igigisa ko lang muna itong beef heart hanggang sa maging light brown na ang kulay. Pagkatapos ay isusunod ko ng ilagay itong bato o yung kidney ng baka na hiniwa ko lang into cubes. Igigisa ko lang ito hanggang sa mag-light brown din ang kulay ng kidney. At para sa inyo ng mga curious, ito yung itsura ng kidney bago ko pa iluto. So kalahati lang yan, nahati ko na. Para lang at least may idea kayo. At this point ay ready na to. Pwede ko nang ilagay yung ibang mga sangkap pa. Kagaya na lang itong tuwalya ng baka. Itong tuwalya ay na-prepare ko na beforehand kasama ng bituka o ng small intestine. Pinaghihiwalay ko lang itong tuwalya sa isa't isa. At ito na yung small intestine o yung bituka ng baka. Siguraduhin lang natin na nalinis na nating mabuti itong bituka bago iluto. Itutuloy ko lang ang pag-isa kasama po ng ibang mga sangkap. Pagdating naman sa preparasyon, napakahalaga na mahugasan mabuti muna itong bituka at tuwalya. At nilalagay ko lang ito sa isang lutuan, naglalagay din ako ng luya at ng pinatuyong dahon ng laurel. At pinapakuluan ko lang ito ng mga 45 minutes. Yan, at pagkatapos ng pagpapakulo, tinatapon ko na yung pinagpakulo ang tubig. At pinapacool down ko lang muna yung bituka at yung tuwalya. At once na kaya na nating i-handle ng ating kamay, hinihiwa ko lang ito ng malilit na peraso bago iluto. At ayan, mukhang ready na tong ating mga ingredients, ano? Tama-tama na yung ating pagkakagisa. Oras na para palambutin yung puso ng baka pati na rin yung kidney sa pamamagitan ng pagpapakulo. Yan, kaya naglalagay ako ng tubig. Pagkalagay ng tubig, tatakpan ko lang tong lutuan at papabayaan ko lang kumulo. Sa oras na kumulo na, hihinaan lang natin yung apoy. At ang ginagawa ko ay tinutuloy ko ang pagpapakulo hanggang sa maging malambot na yung puso at yung kidney ng baka. At this point ay ready na to. Malambot na yung kidney at yung puso, hahaluin ko lang at ilalagay ko naman yung atay ng baka.
Sinasabay ko tong atay, pati na rin yung pampapait. Dahil itong atay mabilis lang maluto. Kaya hindi ko to niluluto kasama ng mga naunang ingredient. Ito naman yung pampapait o yung tinatawag natin na beef bile. At nasa sa inyo kung gaano karami. Since nagluluto ako nito madalas, alam ko na yung tamang sukat ng pampapait para sa akin. Pero ang recommendation ko para sa inyo kung bago pa lang kayo nagluluto ng papaitan, konti lang muna yung gamitin ninyo. Tikman nyo pagkatapos. Kung sa tingin ninyong okay na yung pait, mag-settle na kayo doon. Otherwise, kung kulang pa, dagdagan na lang ninyo ng beef bile. Pinakuluan ko lang ito ng 15 minutes pa. And at this time ay naka-medium heat na ako. Pwede na maglagay ng pampaasim. At gumagamit ako ng Knorr sinigang sa sampalok recipe mix. At ito yung original. Yung 22 gram pack. Konti lang yung kailangan nating asim dito. Kung gusto nyong mas maasim, pwede rin. Yun nga lang kasi pag dinamihan natin yung pampaasim, baka naman maging sinanglaw na yan. At ito naman yung mga sili. Meron tayong long green chili pepper. Pwede kayong gumamit ng pansigang na sili. Kung gusto nyong mas maanghang, maglagay kayo ng siling labuyo o ng Thai chili. At tinitimplan ko lang ito ng paminta at ng asin. Ganyan lang kasimple. Hahaluin ko lang muna ito. Siguraduhin lang natin na na-distribute na mabuti yung seasoning. At tikman nyo rin. Para nang sa ganun alam natin kung ano pa yung idadagdag kung may kulang pa. So kung sa tingin niyo kulang pa ng pait, magdagdag tayo ng beef bile. Kung sa tingin niyo na sobrahan naman ng pait, pwede tayong magdagdag ng konting tubig pa. I-adjust na lang natin yung seasoning para nang sa ganun maging angkop sa panlasa ninyo itong papaitan. At ayan, ililipat ko lang ito sa isang serving bowl at i-serve na natin. Ito na ang ating beef papaitan. Tara, kain na tayo. Maraming salamat sa inyo sa pagnood ng video na to. Nakita nyo naman kung gaano lang kasimpleng magluto ng beef papaitan. At sana rin subukan ninyo itong ating recipe para naman matikman nyo rin. At sa inyo na laging nagko-comment at nag-share ng mga videos natin, syempre pa, magsha-shoutout muna tayo at ito babasahin ko yung mga comments. Hello sa'yo, Melanie Vlog. Sabi niya, wow, ang yummy naman ng sinigang na bangus. At ito naman, kay Trisha Channel, hello sa'yo. Kay Av Senior, sabi niya, pwede na din sa akin itong ginisang repolyo kasama isang kalderong kanin. Wow, ang dami naman nun. Hello sa'yo, Anita Caminande. Kay Dante360, kay Baseline Creation. Hello rin kay Ms. Kimi Kimi. At ang sabi niya, this is really helpful. Thank you for sharing it. I've tried chicken adobo and my family really loved it. Yon, maraming salamat din sa pag-try ng ating recipe. Hello sa'yo, Zaira Nagio. At kay Cristel Bongtiwon. Hello rin, Roxy Garcia. At ang sabi ni Roxy, when cooking sa channel mo talaga ako dumidiretso, Sir Vanjo. At dahil ECQ, ito ang nahiligan ko sa pagluluto. Salamat at ang dami kong natutunan na recipe sa channel mo. Keep it up, sir. God bless po. Maraming salamat po sa napakaganda ninyong comment. Okay? Huwag po kayong magsawang manood natin mga videos. Hello sa'yo, Rowena Batingkay. At kay Kay Felonia. Hello rin sa'yo, Nicolene Mingo. At ang sabi niya ay sobrang sarap po nito. Promise, favorite ko po ito. At ang tinutukoy niya ay ang ating lumpiang Shanghai. Siyempre pa, napakasarap kaya ng lumpiang Shanghai at simple lang lutuin yan. Hello sa'yo, Bubot Pimienta. Sabi ni Bubot, Idol, pa-shout out ang pamilya ko na nasa 100 miles, BC, Canada. Mrs. ko na si Vanji Pimienta, my daughters Riza Jane and her husband Maki. From us here in Riyadh. Me, my son Ronjay and wife Pretty Pimienta, thanks and more power. So yan na-shoutout na kita, Bubot. Hello sa'yo, Leon Hoarder. Kay Wang Lee Lu. At kay Jamuel Alensunorin. At may comment nga pala si Wang Lee, may tanong siya, Sir Vanjo, may recipe book po ba kayo ng lahat ng niluluto ninyo? Kung wala pa, sana gawa po kayo. At ako ang unang bibili, promise. And guys, eto nga meron tayong plano na maglabas ng recipe book. So, abangan nyo yan. Hello rin sa'yo, Lioj Bien. At kay Mila Morel. Hello, Jerry Baredo. Hello rin sa'yo, Sophisticated Spy. At ang sabi niya, I made some good Alfredo yesterday. Super delicious, creamy, and yummy.
Save some for work with garlic bread and fried tilapia. At ang tinutukoy niya ay ang ating chicken pasta alfredo na recipe. Subukan niyo yan, napakasarap rin yan. At eto naman, hello sa'yo, Christian Jelly, Vicky Balagtas. Kay J-Sec Calilago. Hello rin sa'yo, T-Nice Food Lab. Kay Bernard De La Cruz. At merong sinasabi dito, si Sean 19XX. Nagko-comment siya sa dinakdakan. Kasi ang ginagamit ko dyan ay yung mayonnaise. Ang sabi niya, I'm missing the pig's brain. Which is tama naman, parang sa sisig lang yan Ginagamit utak ng baboy traditionally. Pero kung wala kayong mga ingredient na talagang para doon sa dish na yon, pwede tayong gumamit ng alternative ingredient. Yun yung hindi naiintindihan ng karamihan na mas maganda kung traditional, pero kung wala talaga, gusto mong ma-enjoy yung dish, so we have to use an alternative ingredient. At yan ginagawa natin. Kaya hindi man siya kasing sarap ng traditional, okay pa rin yung lasa ng ating dish. Okay? Hello rin kay Joji Valera. Sabi niya, tungkol sa ating beef pares na video. This is the first recipe that I found in your channel that I tried. Is this a new version? So tinatanong niyo kung bagong version itong video na nilabas ko. I remember that was years ago. It convinced me to subscribe. Kuwang-kuwa ang lasa. You perfected it in a few easy steps. Maraming salamat sa comment. To answer your question, ma'am, same recipe lang yan. Ibang video lang. Inayos ko lang. Dahil yung dating video napakaluma na medyo malabo. At yung boses din, pati yung background medyo maingay. Kaya ako gumawa ng bagong video para mas maging malinaw yung presentation. Visually, pati na rin syempre doon sa instructions na rin. Okay? Hello sa iyo, Irene Kindipan. Hello rin, Yoli Barrientos. K Vance TV. Hi sa iyo, Adrian TV. At kay Priscilla Tan. Sabi ni Priscilla, thank you, big help kayo sa amin. Maraming salamat din sa pagnood ng mga videos natin dito. Hello sa iyo, Miradel. At ang sabi ni Miradel sa ating spicy dinuguan na video, ang sarap naman po, na-miss ko tuloy ang dinuguan. Thank you po for inspiring me. Sa'yo ako natuto magluto ng masasarap na pagkain. Hehehe, more cooking recipes po. Okay. Hello kay Kathy Peralta. Hello rin sa'yo, Lee Real. At meron siyang comment tungkol sa danggit at tuyo video na sinut ko pa sa Pilipinas kasama si Mrs. Ang sabi niya, kulang ng itlog. Dang silog, tusilog. Sarap. Tinapa, masarap rin. Kung kulang man ng itlog at marami kang kumain ng itlog, ikaw nang bahalang magdagdag. Pero sigurado tayo na, masarap syempre. Ang daing at tayo, diba? Kahit kanong karaming itlog o gano'ng kakonting itlog, okay pa rin yan. Next, hello sa'yo, Amerila Bumatay. Hello rin sa'yo, Chari de los Reyes. Sabi ni Miss Chari, lagi akong nanonood sa'yo. Maraming salamat po, ma'am. Hello sa'yo, Mayren Balyad. Kay Juni Manahan. Sabi niya, hello Banjo, with a B as in boy. Sabi niya, itatry ko ang version mo ng Pochero. Sige po mami, try niyo po at let me know pa kung ano po yung inyong feedback. Hello sa'yo, Ate Jo De Hanyo. Sabi niya, kalami ba ni Idol? Oy. Hello sa inyo, Trinidad family. Sabi nila, very clear ang demo. Maraming salamat po sa feedback. Hello rin sa'yo, Johnny Ringor, Bertie Ramones at kay Hinina. Hello, Emily Mahomas, kay Mendoza Rain Avantgarde, at kay Shine Weather. Hi sa'yo, Fuji. Hello rin sa'yo, Roel Video Vlog. At nag-comment siya sa ating spicy dinuguan na video. Sabi niya, paborito kong ipare sa puto, pwede rin sa rice o saging. Yan. At sabi ni Roel, shout out naman po. At eto Roel, ang shout out mo. Hello sa'yo, Amboy Kamesoy. At kay Francis Romero. Hi rin, Princess Cantillo. At kay Desktop Connection. Hello, Maidas. Kay Onchos Kitchen. Hello ulit sa'yo. Kay Maganda Ako. Hindi ako siya yun. Sabi niya, wow, kasarap. At tinutukoy niya yung ating dinuguan na video. Yan. Hello rin kay Evangeline Bacho. At ang sabi niya, I am back and watching you again, sir. I miss cooking every day. God bless you and your family. Thank you po sa inyong comment, Ma'am Evangeline. At welcome back na rin, syempre. Hello rin kay Mariniel Kagingin. Hello rin kay Being Mommy and More by L. Smith. At may tanong siya. Sabi niya, hi Vanjo, di ba you studied somewhere in Taft during your college days?
Do you remember pupongs when you cook this dish? At itong tanong na to ay tungkol dun sa ating beef pares na video. Yung pupongs kasi restaurant yan, Tapsilugan yan, sa may Vito Cruz. So yun, I remember pupongs. I'm not sure, parang wala na yata yung pupongs ngayon dyan. Ano? Let me know kung ano na nangyari. At para masagot ko lang po yung question nyo, ito pong beef pares recipe ko ay inspired sa aking pag-iikot sa Manila during that time. Kasi po, syempre, di ba, iba't ibang mga pares houses yun nandyan, matitikman mo kung ano yung masasarap. So, sinubukan kong gayahin yung lasa ng paborito kong pares. Ayan. Kung ano man yan, secret muna tayo for now. Okay? Yan. Next. Hello sa iyo, Tati Cat. Hello din sa iyo, Mel Lucio. At ang sabi niya, your daughter is so cute. Thank you po. At saan pa ba magmamana yan? Siyempre, sa nanay. Ang kinokomentan kasi yung video ay yung video namin ni Daniel kung saan nagluto siya ng dalawang dishes na spaghetti with meatballs at saka yung BLT na sandwich, yung chicken bacon explosion. Yan. Hello sa'yo, Henito Mejos at kay Jazz Rock. Hello rin, Lani Garcia Olaco, Elmer Marceliana at kay Marlon Adtun. Sabi ni Marlon, hello Sir Vanjon, alala ko pa nag-aaral pa lang ako magluto. Nung una ka napanood ang pansit gisado ninyo na may Totoy Bibo pa sa background back in 2012. O diba? Ibang-iba talaga yung mga videos dati versus ngayon. Siyempre, kailangan din nating mag-adjust. Diba? Siyempre, for the better, hopefully. Ano? Sabi niya, saludo ako sa inyo. Salamat sa mga new recipes na pwedeng gamitin and swak na swak naman sa panlasa natin. Although nandiyan ka sa Chicago, nakakaluto pa rin kayo ng mga Filipino dishes. Maraming salamat, Sir Marlon, sa iyong comment. Hello sa iyo, Flor de Riza Cabading at kay Erica Joyce Alfonso. Maraming salamat ulit sa inyong lahat, sa inyong pag-comment. So, etong gagawin ko ngayon, tuwing may video tayo, babasahin ko na lang yung mga comment ninyo. Random na to. At kung may mga tanong kayo, itanong na ninyo. At susubukan nating basahin at sagutin dito sa ating mga video. Kaya huwag niyong kakalimutang tapusin lagi yung video dahil sa huli nito, ito na yung ating interaction. Okay? Maraming salamat ulit sa inyong lahat sa pagnood ng ating beef papaitan video. Subukan niyo itong ating recipe at mag-subscribe na rin kayo dito sa YouTube kung hindi pa kayo nagsasubscribe. Doon naman sa mga may Instagram account, hanapin niyo ako sa Instagram, Panlasang Pinoy, at i-follow niyo na rin ako. Maraming salamat ulit at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.